It's time for SPG, as in Super Pack Gunner Secret File. Lumuwa ang mga mata ko nang makita ko si Angry Bird. Hi, DJ Rocky. Magandang hapon sa iyo at sa mga tagapakinig mo. Gusto ko lang ibahagi ang na-eye-witness ko kamakailan lang. Itago mo ko sa pangalang Erica. Pero sa gabi lang yung Erica. Dahil sa umaga, Eric talaga. At ito, ang aking SPG, as in Super Pack Gunner Secret File. Meron akong bagong trabaho. At sa paglipas ng mga araw, ay unti-unti kong nakikilala ang mga kasamahan ko. Isa akong manager sa isang restaurant. At karamihan sa mga katrabaho ko ay puro mga boylet. Oha? Ang saya-saya, my gosh! Parang araw-araw, meron akong share a load. Charot langs. Honestly, weakness ko talaga ang mga kalalakihan. Alam mo na, Becky feels. Pinaglalabanan ko naman paminsan. Pero, nauuwi lagi sa digmaan. Lalo na pag kinsenas at katapusan. At syempre, dahil bago pa lang ako sa work, behave lang ako. Formality is the best policy. Yan ang peg ko pagdating sa pakikisama sa kanila. Medyo strict din kasi ako sa kanila. Syempre, hindi tayo basta-basta FC o feeling close. Mahirap na. Ma-take out agad ang ganda ko. Kumbaga, sa nililigawan, pakipot muna ako. Pakipot na akala mo makipot. Ay! Sus, kala naman, virgin coconut oil pa ako. Syempre, hindi na, no? Magpapaka-plastic ba naman ako? Well, marami-rami na akong naging boylet. Marami-rami na ang mga boylet song na dumaan sa ibabaw at ilalim ng aking katawan. Isama pa dyan yung napadaan sa aking likuran. Ika nga nila ay back to back to back to back to back kasi I'm back lang. Karamihan nga sa kanila ay nabiyayaan ko na ng size 8. May mga nagka-G-Shock, may nagka-Mio, at may nagka-cellphone pa. DJ Rocky. Pero charot lang. So fast forward,
after 2 months, magkakaroon na kami ng team building sa mismong resort ng kumpanya namin. First time kong makakasama sa team building ng kumpanya at excited na excited ako noon. So pinagandaan ko talaga ang attire ko nung araw na yon. Yung bang parang pang 3 days ang ganap. Sa totoo lang, overnight lang naman yon. So eto na, papunta na tayo sa exciting part. At dahil makakabonding ko na sila, especially ang chef namin, ang apple of my eyes, na itago natin sa pangalang Vince. Masarap siya. Masarap magluto. Syempre, hindi ko pa siya natitikman kaya hindi ko sure kung masarap. Sana all nga no? May pa-free taste. Willing ako makipagbalyahan pag may ganon. So, eto na. Nasa resort na kaming lahat. Kanya-kanyang eksena. May nag-uumpisa ng mag-shot puno. Yung iba naman, nag-uumpisa ng mag-swimming. At syempre, nagbihis na rin si bakla magpapakabugbako. Ex-senadora ang lola ninyo. So, eto na. Nawindang sila nang makita nilang naka-swimsuit ako. Syempre akala nila, sir na sir ang datingan ko sa trabaho. Pero, ma'am na ma'am ang peg ko nang makita nila ang swimsuit ko. Na para bang may sinalihang swimsuit competition. Dahil kahit pamukhang Barney sa laki ng Tommy, carry lang. Ang mahalaga, wala silang makikitang ibon na merong layang lumipad. Kaya sinigurado ko talaga na ito ay parang biscuit, yung inipit. Ay nako, sobrang saya talaga nung araw na yon, DJ Rocky. First time naming magbonding. Kaya naman hindi maiwasan, may makatulog sa kalasingan. May kanta ng kanta sa videoke na akala mo may kaaway dahil parang pasigaw kumanta. At eto na nga, na eyewitness ko si Vince, ang lakas ng trip sumasayaw. Ginagaya yung sa TikTok na may jumbo hotdog, kaldag dito, kaldag doon, parang wiper ng sasakyan yung Angry Bird niya. Kakakaldag! Woohoo! Nakakaloka talaga, DJ Rocky. Ay. At eto na ang nakakawindang. Dahil bago matapos yung tugtog, nagpakita yung Angry Bird ni Vince. Hinubad ang shorts at saka nag-jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Natulali ako noon, DJ Rocky. Yung mga mata ko parang lumuwa. Na parang mata ni Betty Boop. Unexpected kasi yun. Kaya parang kinilig din ako. Tagal niyang pinakita ang kanyang palawit na hindi naman Jutes and Teddy at hindi na naman Big 250. Sakto lang, parang soft drinks. Lasing na lasing si Vince kaya hindi na niya na alam kung anong ginagawa niya. Pero in fairness, totoo pala ang cheese marks na nagpapakita na Angry Bird si Vince pag nalalasing. Confirmed. Kailangan lang palang sagarin para maumpisahan na ang live show for free. Kaya lang medyo nalungkot din ako. Kasi nakita ko lang si Angry Bird pero hindi ko naman yun nahawakan. Para siyang chocolate na nakadisplay na hindi ko mabili kaya hindi ko matikman. Gusto ko tuloy kumanta ng song ng parokya ni Edgar na Don't touch my birdie. Ang dami pa sanang magaganap na bonding nung gabing yun. Kaso hindi na kinaya ni Vince ang espiritu ng alak. Ayun, knockout. Pagkatapos mag-live show, kinabukasan walang kibo si Vince. Natanaw ko na lang siyang tulala habang nagkakape. Siguro iniisip niya kung ano yung mga nangyari nung nagdaang gabi. Well, ganun yata talaga, DJ Rocky. Pag nasa stalking
Pag nasa talking stage lang, walang label, walang kami. Hanggang tingin na lang. At lunok laway lang ang dapat maramdaman. Hindi ko tuloy napanindigan yung salitang, pag may alak, may balak. Hayaan nyo, pag nahuli ko ang Angry Bird ni Vince, siguradong may part 2. Hanggang dito na lang po, DJ Raking. Muli, ako si Erica. At ito, ang aking SPG. As in, super backgammon secret fun.